Bali duwa nga rabong ato, duwal. Ha? Duwal rabo nga, padakas day. Kato ni, dapat tunog na na eh. Sulit ato yung nakakasaduwa na alatan. Bali siguro lasa natin, Dres. Kakaiba eh. Sumot lang, rabong mo lang ato. So, Pikas tekstura na. May dumduma. katam ka dyan. Bali na eh. Dan? Madani, dapat urmo-urmot na ni. Ganun ba gusto mo? Gusto mo, umuwi ka na lang. Ako na lang magdi-deliver lahat ng parcel mo. Grabe ka naman kuya, ito na nga lang pinagkakitaan ko, agawin mo pa. Uy, barta kami tar. Tanto ay may bagin ni. Gunay ka mo't tas na nalaka mo galat tirabong. Narata ka lang tugtugaw, mikibingay kang tumanay. Among managrikat agikat tirabong ka. Paspasam kit de. Maalam nga rodata noon ti lookout mo. Okay, si Sabam, matanggal tatoy, damay ka. Sika tinagbaga nga galaak. Nagtakli boy. Paggudwaan tanong ato na. Punay ay. Boy, nagkatusaluyo di balay boy. Sika mo gumatang sagpaway. Ano boy? Ayos boy. Tiba-tiba ito yun. Boy. Nagdakilin boy. Baka mo natangkin na natin. Magipay boy. Sa madina siguro kahit ajiking kanya ito yun. Medyo dakilay. Sila natangkin lang langanan eh oh. Ano nga natangkay? Nalunong pa yato ni boy. Okay. Sagpawan talati ko ato, tinulungan pangos ko nagimasay. Sakto, nagado sa luyot ko. Dumula sa luyot di balay ya. Kado Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atrati kang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin lata. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalulat ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti. Pangos ko nagimasay. Sakto, nagado sa luyot ko. Dumula sa luyot di balay ya. Kado Na, siya mangluto ako na siya ako. Hindi na imas lutok siya na. May imas ka no gluto ti dasawan na kay. Kuwan Nasa agluto ko ng tibaak na tanay. Siya na oh. Bali na yun. Tangkin di lalim na ni Bird. Katanta kaya majay. Wang click boy. Hindi kami sanay aggalara Oh. mo maya. Bali nata, nalunang atan. Pressure cooker tanah nakulbait. Ito daw, nananayo ng tabi tao. Ito ata na di lang makanta ti alam. Kaya dado mapulutan ta. Adobo, naimasataw. Nyamit din. Rabong lang ro si Denin, rabong man pulutanin. Nakikaraw, tipid-tipid to pa lang ang kwarta. Yeah! Natan. Una yun. Hindi ka pa ita. Wow! Kung sa amin mabatin, George. Da. Oh. Masatan boy. Naka, kung balinatan. Salangatan na eh. Nalinisan boy.
Tapay, nabasi mo tayo. Oh, mga kuya, long time no see ah. Matagal na tayong hindi nagkita. Nandito na naman po ako ulit. Pwede po bang magtanong? Ang tagal mo nang naglalakad na nagdi-deliver hindi ka pa pumuyat. Naabangan ko pa naman pag sa Mexico. Za! Bigbigat naman tataong bak. Wag ka nang magtanong. Ako na yung magbabasa para sa'yo. Tagasat siya. Ano ba to? Hindi ko kilala yan. Goldie. Aro. Sino naman to? Ciara? Hindi ko rin kilala yan. Goldie. Na naman? Barangay. Sindang. Ano to? Hindi ko rin kilala to. Lahat na lang. Meron pa. Yan. Ako, malitong napuntahan mo. Cagayan to yung address oh. So, puro hindi ko kilala. Si Andres ka magtanong, bakit may kilala siya dyan? Ikaw kuya, baka kakilala mo ito. Banggitin mo yung pangalan nito. Parang nakakahiyang sabihin yung pangalan niya. Ano ba naman to? Ikaw nagdi-deliver eh. Pati nga. Ikaw lang magbasa ah. Ikaw nagdi-deliver. Ako pa pababasahin mo. Para naman kasing ang dugyot ng pangalan niya kuya. Nakakahiyang sabihin. Ikaw na lang po. Ikaw naman, para palbot lang, dugyot na agad. Kilala mo po ba si Palbot? Oo, kilala namin yan, si Palbot. Doon yung bahay niyan. Pwede niyo po ba akong samahan mga kuya? Hindi ko kasi alam yung bahay nila eh. Ganun ba gusto mo? Gusto mo, umuwi ka na lang. Ako na lang magdi-deliver lahat ng parcel mo. Grabe ka naman kuya. Ito na nga lang pinagkakitaan ko. Agawin mo pa. Hindi ko naman naagawin yung kita mo eh. Tutulungan lang kita. Wag na kuya. Kaya ko na to. Nakakahiya naman sa'yo. Sige na, puntahan mo na si Palbot. Baka inihintay na yung Lexi na kwan niya, parcel niya. Hindi niyo ba ako masasamahan kuya? Sige na nga. List na ako. Ay na po Andres. Tatay mo pa yung alilinisan nata. Awan tinabatin na eh. Lakad iba ka na ya. Siyempre, dapat nalinis mo ti kwa ah. Masida. Ni, may kasjay. Pingasta, dasa mo ipos na ata. Awan, ni. Madin sa ata na alam Ay, Dapangil na ni oh. nagtugtubo pa ulit. Bali duwang rabong ato, duwal. Wala rabaw nga, padakas day. Kato ni, dapat tunog na na eh. Sulit ato yun, nakakasaduwa na alatan. Sabali siguro lasa na Andres. Kakaiba eh. Sumot lang, rabong lang ato. So, Pikas textura na. May dumduma. katam ki Jaji. Bali na eh. Dan, Madani, dapat ormo-ormot na ni. pampalasa ata. Ang takit din. Panta ko magalalidog ni, nagmayat ko matatanay. Ako yun. Adi ito no tanga bangos ti panunutin tata. Basta ito nga tindahan, nagpaig jaglakon to eh. Mabisina ko, naumula jaglakon. Ano yan? Tay, pwede po bang magtanong? Ano yun? Wala din akong pagkain, gutom na din ako. Magtatanong lang po sana ako kung kilala niyo itong taong ito. Bakit? Sino ba yan? Taga dito po, ang sagwa ng pangalan niya. Nakakahiyangang banggitin. Bakit? Ano ba yung pangalan niya? Palbot po. Di ba po, ang pangit ng pangalan niya? Palbot? Kilala niyo po ba to? Nako, sunsata yung order ko na. Ano tay? Kilala niyo po ba ito? Ang sagwa na ng pangalan niya. Tapos, ganito pa yung order niya. Oo, kilala ko yan. Ako na lang magbibigay sa kanya. Ako na rin ang magbabayad. Ganon po ba tay? Salamat po tay. Nasa 200 din po ito. Ha, ganun ba? O sige, ako na magbabayad. O ito. Sige po tay. Salamat po. Magdi-deliver pa po ako. O sige, mag-iingat ka. Opo.
Ayos, darati Jordan ko. Nagbayag ko ng urayan. Woo! Simbang put mo lang.